Okay, video vlog check everybody. Welcome back to my channel. My name is Azrael and you are watching my YouTube channel features lifestyle, travel, food, and tech. For this time, parang cooking session siya dapat pero si Leslie yung gumawa ng cookies. Pakita ko ga itong cookies na ginawa niya. It's from Quaker Oats yung ingredients na ginamit niya. Merong pinadalang recipe pero hindi na namin sunod. Gumawa na lang kami ng aming version of Quaker Oats na cookies. Actually, oatmeal cookies yung one of my favorite kasi I think during the late 90s, una-una ako nakatikim ng oatmeal cookies sa isang bar sa Quezon City at talagang yun yung inupakan ko dun sa bar na sa Ora Cafe Bar. Ayan, Ora Cafe Bar. Talagang sabi nung bartender, dumukot na lang daw ako at bayaran ko na lang pagkatapos. So ayun, so sobrang na-enjoy ko yung mga oatmeal cookies. So natuwa naman ako na nagpadala si Quaker Oats ng mga Quaker na kanilang products dito sa bahay namin. Ito, nakikita nyo ba? Yan. Ito yung kanilang instant oatmeal. At ito naman yung kanilang whole grain na rolled oats. Actually, ito yung pinakang one of the products ng Quaker na okay for making cookies. Kasi parami naman kaming stock ng Quaker Oats sa bahay. So yun ang ginamit na lang guys, yung mga stock namin na instant oatmeal for her cookies. So panoorin nyo yung video na ito para makita nyo yung mga behind the scenes kung paano ginawa ni Lace yung aming oatmeal cookies. Ayun. Hi guys, before we continue the vlog, let me share this Quaker Oats recipe by Chef Miko Aspiras. So here's the Quaker Oatmeal Cream Pie Cookies. So here's the recipe. So for more recipes, just visit www.quakeroats.ph. Alright, so let's continue the vlog and see our own version of Quaker Oat cookies. So tikman na natin. Tawad nyo na yung video, no? So tikman na natin. Ang bilis naman itong ginawa eh. Ano bang ginamit mo dito na ingredients? Anong ginamit mo dito? Paano mo? Oatmeal tapos Oatmeal, brown sugar, brown sugar, flour, chocolate chips, chocolate chips. Yun lang. Walang itlog. baking soda, Baking and soda. 1 egg. And 1 egg. So yun, narinig nyo naman, no? Yung recipe niya. Nahiya siya, ayaw niya magpakita sa camera eh. So ito na, tikman natin yung oatmeal cookies na gawa ni Liz. Sarap, grabe. Okay, ito for gusto nyo mag-business. Ayan, gusto nyo pang regalo sa Pasko. O kaya pang Noche Buena. So ito, pwede ito pang breakfast, pang snacks, pang midnight snacks. Ayan, sarap. Ang gusto ko sa gawa nila is hindi siya matamis. Kasi ayaw namin ng sobrang tamis eh.
Okay. So, ayan. Magtitimpla na ako ng kape at meron pa akong Google Meet meeting na tama-tama ay may cookies akong kakainin. So, yun. Thank you guys for watching. So, don't you forget to subscribe, like, and comment. And I'll see you at the next video vlog adventure. So, kaya na muna. Akin itong 4? Hindi. Ito sa'yo. Dalawa lang ba yun sa akin? Dalawa lang. Okay. Tegalawa lang pala. Yan. Kala ko akin yung 4. Okay, sige. Thank you, Quaker. Meeting muna ako.